Score po natin, 73-69 lamang po ang Team Cougar. Venga! Marcha, marcha! Tama pa ako? Tama! Last time out of 75, Filipino homes, 72. 72, Lamang po ang 75. Cougars ng 3 points. Kaysa pa kami. Sayang yung mga steal natin, pero gamble yun. Unang-una, okay lang, mabuko. Tatlo po ang lamang ng Cougars. Pero risk yun, ha? Apat lang tayo, pare. Yun ang hinihingi sa inyo. Pre, request ko 19 seconds. Bigay na natin best natin. Oo! Ngayon, kasi 19 seconds. Pwede na kayo Pero, mag-switch. Brad, wag muna tayo sumagal sa sunod. Sige. Brad lang muna tayo. Kasi penalty. Dito tayo sa kay Team Filipino Homes, ikot sa Alex Calveng. Gigi Scott. Ikaw maglalabas. Nico, Open, Binonggo, Nagte-text lang po si Paul. Who's this? Nico, run. Okay? Open, Nick. 3 points lang po ang lamang. Half tayo. Half tayo. Yeah, you must be here. Or here. So yeah, Paul! Natauhin ka na niya, Paul. Okay now. Open! Go, Nick! Go! Hey! Lakas, Paul! Okay. 75-72. Seven seconds. Rem, safety tayo sa gap. Lawrence. Nice yo! Nice shot by Bolivia. Montes! Arjen! Jen, rebound, Jen! No more time out for Filipino homes, 2 for 2. 5 seconds. Nakakuha pa ni Reniel Paro. Congratulations on Team Cougar 77-72. Congrats, Team Cougars. Nilio, isa lang, Nilio. 45.5 seconds. 70-69, 1 point po ang lamang ng Cougars. Last quarter na po tayo ng Inter-Emirates Season 7. Pick up! 69-71. Lamang po ng dalawang Cougars. Yes! Time out Filipino homes, 69-73. Ah, 36 seconds na lang po ang natitira. 73-69. Apat lang po ang lamang ng Cougars.
big three. Hold. 6.2 seconds, 73-69. Score po natin, 73-69 lamang po ang Team Cougar. Venga! Hey, defense. Marcha, marcha! Tama pa ako? Timeout, last timeout of 75, Filipino Homes, 72. 72, Lamang po ang 75. Cougars ng 3 points. May isa pa kami. Sayang yung mga steal natin, pero gamble yun. Unang-una, okay lang mag-go. Tatlo po ang lamang ng Cougars. Pero risky yun, ha? Apat na tayo, pare. Yun ang hinihingi sa inyo. Re-request ko 19 seconds. Bigay na natin best natin. Oo. Switch ngayon kasi 19 seconds. Pwede na kayo Pero, mag-switch. Brad, wag muna tayo sumagot sa sundot. Sige. Brad lang muna tayo. Kasi penalty. Dito tayo sa team Filipino Homes, ikot sa Alex Calveng. Gigi Scott, ikaw maglalabas. Nico, Opel, Binonggo, Nagte-text lang po si On. Who's this? Okay, Nico, run. Okay? Opel, Nick. 3 points lang po ang lamang. Half tayo. Half tayo. Yeah, you need to be here. Or here. So yeah, Paul. Katauhin ka na niya, Paul. Okay now. Open. Go, Nick. Go. Hey. Lakas, Paul. Okay. 72. Seven seconds. Rem, safety tayo isa doon. Nice shot by Bolivia. Montes! Argel! Jen, rebound, Jen! No more timeout for Filipino Homes, 2 for 2. 5 seconds. Nakakuha pa ni Reynel Paro. Congratulations on Team Cougar 77-72. Congrats, Team Cougars.